Wala nang intro-intro! Wala namang tayo! Wala namang tayo! Sige pa, ihilig lang. Alam mo yung masakit, yung mahal mo pa pero pinapalaya mo na. And I don't want the world to see me, 'cause I don't think that they'd understand. Alam mo yung masakit, yung ramdam mo ng sakit kahit hindi pa kayo nagbe-break. Alam mo yung masakit, yung sinakripisyo mo lahat pero mas pinili niyang iwan ka, iwan ka, iwan ka. Kahit sandali, palayain ang buhay. Alam mo yung masakit, yung 24/7 andyan ka pero iba yung hanap at kailangan niya. Let me be the one to break it up, so you won't have to make excuses. Alam mo yung masakit? Yung ang saya-saya mo na, pero panakip-butas ka lang pala. Panakip-butas ka lang pala. You are the reason why I'm still hanging on. Alam mo yung masakit, yun yung sayo niya sinumpa, ngunit sa iba niya ginawa. Someday, someone's gonna love me the way I wanted you to need me. Alam mo yung masakit, hindi mo alam, kasi hindi mo ramdam! Kasi hindi mo ramdam! Alam mo yung masakit, yung sobrang saya ninyong dalawa pero panindalian lang pala. O panindalian lang pala. Ayakapin mo ako kahit hindi. Alam mo yung masakit? Yung loyal ka. Pero siya, dalawa-dalawa. Alam mo yung masakit, yung pinaglaruan ka lang ng paulit-ulit. Alam mo yung masakit, yung gusto mong sumama, pero wala kang pera. Alam mo ba kung ano ang masakit? Yung minsan ka lang naging totoo, pero napunta ka pa sa maling tao. Go tonight, stay here one more time. Alam mo ba kung ano yung masakit? Di ba? Kasi Hindi ikaw yung nasaktan! hindi ikaw yung iniwan. Hindi ikaw yung pinaiyak! Hindi ikaw yung niloko! Hindi ikaw yung sinasaktan! Hindi ikaw yung pinagpalit! Dili lang kami! Okay na. Ay, kalinga naman mo! Kalinga naman mo! Why do boys like that? Not all, but some. Yung alam mo yung masakit, yung nakikita mo yung kaibigan mo umiiyak dahil sa taong pweset. Alam mo, masaya ka na. Masaya ka na nasasaktan mo kami. Pag-ina mo! Tangina mo! It tears me Gago up ka! Sana when you turn me down. Diyos na lang bahala sa'yo. Para to sa taong tinotoo ko, minahal ko. Sorry, Tungod niya, ingat. Dahil sa kanya. Ako yung translator mo, dali. know that Sana, happy na Sana, happy ka na ngayon. Walang expect, jawa maingali. Hindi ako na-expect na naging ganito ako. Pero supportahan ka na kung Pero asa ka happy. susuportahan kita kahit saan ka masaya, doon ka masaya. So alam mo yung masakit, yung pilit mong maging masaya pero hindi pala. A glass is broken, it will never be. Hashtag mga bigaon, road to 500 subscribers! Yeah!
Shout out kang Marjon Galanido Lods. Shout out din kay Joel Zambuang at saka kay My Loves, Billy Grome, My Loves. Banding naman tayo ulit. Shout out kay RG Bacolio at JR Cortez. Thank you for always sharing our videos and watching our videos. Shout out kay Jappy Mamsa. Thank you for watching and subscribing. Shout out kay Nathan James Moreno. Shout out sa akong kuya nga gwapo nga nabuutan gilodan among wifi. Salamat sa paglantaw for me. Shout out sa akong friend nga si Maria Buenafe Balberia. And shout out nga pala sa nag-iisang maganda. Char, nag-iisa daw. Shout out kay Ate Donna, ate. Sana naman pumunta ka dito sa set. Sana all. And nag-celebrate taron og duha ka importante nga event sa mga bigaon no og sa atong Yeah. country mo Independence Day. Mabuhay at nakalaya na tayo sa mga Happy Independence Day! Everyone, happy Independence Day. And- Sa mga kaka-break lang, happy Independence Day. And last but not the least is Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.